syempre, dahil maaga sila, silang unang kumain. Yes! Siyempre wala. May tanong ako kung lahat ba yung legal. Hi! Yes. Hello! Next batch. Good luck sa career. And more blessing to come. Diba, slang ang oh, ikaw, teacher mo, Net. Teacher Janet, I'm from Tondo. Hi, Mom. Thank you for inspiring us. Sobrang tumaas yung confidence ko dahil sa'yo. Yan, Ay. God, I love you. My name is Ella. I'm from Sampaloc, Manila. So, Ate Helen, stay beautiful and bubbly. Ito na! Jacob, ano masasabi mo kay Mamshi? I love you! Mamaya ka pa nila. Wala ka pa, ako muna. Go, Jacob. Hi, my name is Mark Jacob Ticon. Vlogger ka din, di ba? Yes, po. Ano mo, YouTube? Jake Gomez. You can subscribe there. Charot. Thank you for inviting me. I love you. Paiyak ka natin. Alam ba sa inyo na nandito ka ngayon? Yes po. Anong oras ka hanggang anong oras ka? Kahit umagahin po. Ito na, isa ring vlogger. Si Nicole. Ay, Nicole, anong masasabi mo kay Mamshi? Naligaw kami, tapos 2 hours yung inanap. Tapos finally, natanggal ko na yung sketch. Oo, message mo, hindi mo ito bulante. Message mo kay Mamshi. Thank you so much, Ate Helen. Sabi ka niya. Ay, si ganda. Ano pangalan mo? Jeanette from Quezon City. Actually, nilala ko si Helen since 2 years ago, 3 years ago. So, very happy ako nakikita ko every year. And, more support, more views. Yes naman. Uy, kumakain mo po kasi sila kadarating. Ano po yung message nyo? Ikaw muna, Sis Burns. My message is more power and more payslip. Ikaw naman, Sis. Hello, nice meeting you. Nagulat siya. O, sige, may message ka ba? Thank you sa pag-invite. Oh, diba? Sige. Hi, thank you for inviting me on this kind of event. Nakakasaya ko. And love na love ka namin. Dito lang kami to support you all the way. God bless and more power. Pag may umaway sa'yo, awayin din namin. Ayan, ngayon, nagkakagulo ang mga maglang people. Tala! Hello, thank you for coming. Ilan kayo? Buti naman at umabot. Asan Si Janelle. Ilan lang? Panggulo, no? Naglalaro. I meet you. Hi! Long time no see. Ano yan? Stars. Ang hirap. Oo. Mahirap yan. Hindi. Ulit. Oo. Pinagamit sa bahay. Hindi. Gamit mo. Yes. Make up. Hindi. Skincare. Galing sila. Tulong-tulong dyan. Ate ka ba? Hindi. Ginagamit sa bahay. Panluto. Hindi. Malayo. Panalo niya. Ha? Oh. Buuin mo. Oh my God. HOF. Ang tamang sagot ay... HOF. Sabi naman sa ang mag-partner ay si Grace at si Berna. Ng fan group ni Helen. May quiz sa kanilang dalawa. Bago tayo magsimula ng game, maglalagay sila ng tig-dalawang ganito sa bibig. Ano talaga?
lang. Laban ng laban. Laban ng laban. Para sa maker! Ang dalawa lang. Madali! Madali! Hindi! Oh, hello. Ganda. Yan, so meron tayo next batch. Yes, Mary. Cheers! What are you drinking? Some alcohol. Whiskey and Coke. Yes! Si Queen Kylie from Swimming Pool Street. Hindi ako mabuk na kaya na-late ako. Hindi na pa dapat ako nandito. Hindi ako pinapansin ng mga angkas rider. Kasi hindi siya ma'am today. Si Roch, hello! Nabago ang kanyang tattoo. Here! Ganda! From USD! Go Uste! Paham! Mamaya Tala Challenge! Ang Ayan. Okay, for 3 points, question. 3 points. The question is, nung May 2019 ang YouTube Fan Fest. Yes, ako. Nandun ako. For 3 points na, for 3 points. Sino-sino ang mga nakasama ko sa stage? Ready, set, go! Go, girl! Ay, go! Yung tamang mga pangalan, ha? Group 1, pero Okay, first. Baba mo, ibaba mo. Second, third. Game. Okay, 5 seconds. You have 5 seconds. You have 5 seconds. Go. Rap, May, Velasco. Dali. Second, Camille. Teka lang. Ready? Ready? Go. IT Tama. handle. Tama. Team 1, 3 points. 3 points. Tama, tama. Ano yan? Sino sagot? Sino sagot? Sino? Si May. Si Lu. Lu. Wala kaming chance. wala na si Wala kami. Ito na, for the win na. Ready si Queen Kylie. Nung gumagawa ako ng makeup tutorial since 2016. Uy, guys ko dyan, babe. Marami tama na. Kaya ba? Demonetize. Since 2016, ay isa sa pinakauna ko sa routine ay ang mag-lip balm. So, ano ang favorite kong lip balm? Ready, set, go. Kumpletong pangalan. May address pa. 1. Wait lang. Ano? Gago. Pag yan, di mo nasagot ah. 2. 3. Game. Ella, you have 5 seconds. 5. 4. Tinanong ko pa sa'yo yan, di ba? Alam ko. Okay. We have to declare the new winner for this game. Team number 3. Ang panalo ay group 3. Awarding. Sino ang group 3? Totoo. So, nauna sila. Ito. Mapipila yung paa ng nanay kapag di sumaya. Game. May bakit yung susuot?
So, nagbigay siya ng mga items niya na super nice for makeup. And, true! Alam niyo yan. And, ayan, ito ang mga laman ng ating loot bags for today. And, maglalaro tayo para mauwi na nila kanilang giveaway! Yes! Which country occupied the Philippines during World War II? Wait. One. A. Germany. 2. America. C. Japan. Japan. Yay! Sabay-sabay tayo bubukas. Ma'am, sana all. Yes! Mowa Arena! Wow! Ngayon, sa mga hindi nakapunta, sana ay magkasama tayo next year. So, see you guys! Yay! So, if you like this video, don't forget to give it a big thumbs up and don't forget to subscribe to my channel for more videos like this.